How to enjoy your muffins? Siyempre, kailangan kumain ka muna ng main meal. Alright. At syempre, para mas lalong ma-enjoy ang iyong muffins, there is no better way than to make it yourself. So ayan ang ating mga kakailanganing ingredients. Huwag kayong mag-alala, prep time muna and then iisa-isahin natin yan. Ilagay sa isang malalim na mangkok ang ating 2 room temperature eggs and 3/4 cup yogurt na room temperature din. Beat. Gamit ang ating electric mixer ay let us beat these 2 ingredients. Then we will add 2/3 cup white sugar. Okay. Pwede naman itong gamitan ng mano-manong whisk. Kaya lang, mangangalay kayo. So let us use electric mixer kung meron para mabilis at maganda ang ating pagkakahalo sa ating wet ingredients. Okay, we added 2 teaspoons of vanilla. Now we are adding 1/2 cup canola oil. Yan, so mix pa rin natin para maging talaga namang very smooth or emulsified ang ating wet ingredients. Sa ating paggagawa ng mga cakes o kaya naman puto or muffins or cupcakes, it's all right na matagal natin i-beat ang ating mga wet ingredients. Now, we are going to add 1/2 cup milk. Yan, so ipagpatuloy ang ating paghahalo-halo sa ating wet ingredients hanggang lahat sila ay talaga namang mag-blend at wala na yung granules o parang mabuhapo-hangin na asukal. Okay, so malusaw at maging emulsified ang ating masarap na wet ingredients para sa ating chocolate muffins. Ngayong okay na ang ating wet ingredients, set aside muna at pagtuunan natin ng pansin ang ating dry ingredients. Idagdag ang ating 3/4 cup cocoa powder sa ating 1 3/4 cup all-purpose flour. Sa ating pong mga dry ingredients, idagdag na din po natin ang ating 1.5 teaspoon of baking powder and 1/2 teaspoon salt. So paghalu-haluin lang po natin ang ating mga dry ingredients. Yung iba, nagdadagdag sila ng baking soda. If you want to add baking soda, magdagdag po kayo ng mga at least 1/4 teaspoon. Kung wala naman, it's alright kasi lasang sabon ng baking soda. I don't like adding it. Okay, so sift our dry ingredients para talaga namang maghalo-halo. You can sift it over sa ating wet ingredients at gamit ang ating whisk. Huwag na pong i-on ang electric mixer ay paghaluin na ang ating wet and dry ingredients. Yan. So, bakit hindi dapat i-on? Siyempre, sasabog sa inyong mukha yung dry ingredients pag ini-on nyo yan. Pero, hindi na kailangan. Because, every time that we are adding the dry ingredients sa ating wet ingredients, kung gagawa tayo ng mga cake, bahagyang paghahalo na lang po ang kailangan upang hindi tumigas ang ating mga magiging cake, puto or pancakes. Yan. So, this portion is tipid kuryente na. Unti-unti or batch by batch nating ihanda or isali ng ating dry ingredients sa ating wet ingredients. Yan. So, fast forward lang ang ating video pero normal speed haluin niya na lang po yan without turning on our electric mixer kasi nga tipid kuryente na tayo. Okay. Pwede na rin po tayong gumamit ng spatula para talaga namang mahalo natin pati yung pinakailalim ng ating mangkok. Alright, ngayon magdagdag na tayo ng 1 cup chocolate chips. Kung gusto nyo 2 cups, that's alright. Pero magtabi kayo ng at least mga 1/2 cup ng chocolate chips kasi mamaya pang toppings natin yon. Alright, so we mix now our wet, dry, and chocolate chip ng mga sangkap. Yan, ready na po ang ating pang muffins. Ganyan lang po kabilis gumawa ng chocolate muffins. Yan. Okay, so nakita nyo naman kanina, nakahanda na ang aking cake molds and paper cups using a spoon, a big spoon or ice cream scooper. Lagyan po ng mga 3/4 na dami ang ating mga cupcake molds. Yan. So, kahit medyo puno, it's alright, ano?
Kasi ang mga muffins, kaya tinawag na muffins, maumbok ang kanilang ibabaw. And we will aim for that para sa ating mga muffins na ito. Yan, ganyan, medyo puno. And then of course, we are now going to top our cupcakes or muffins with extra chocolate chips. Siyempre, pwede rin pagandahin pa, ayusin ang ating mga tinoppings ng mga extra chocolate chips para naman balanse. Yan. So, ganyan po kadami yung sinandok kong chocolate muffins batter sa ating cupcake molder. And of course, while we are doing this, do not forget, dapat naka-on na ang ating oven. That is what you call preheated oven. Yan. So, nagpapakute lang ng konti ang aking mga chocolate muffins. But this is ready for rock and roll. Ready to bake. Yan. So, ilagay na natin yan sa ating preheated na oven. Ipasok na sa ating oven, na preheated oven. Ang temperatura ay 425 degree Fahrenheit o siguro mga 170 to 180 degree Celsius. We will only bake this for 12 minutes. And how to check our cake kung ready na or muffins? Tusukin lang po ng toothpick or stick. Pag may dumidikit pa, it's not yet ready. So, isara ang oven and continue baking it hanggat pagka sa next checking, mga after like maybe 12 minutes, 15 minutes, wala nang didikit pa sa ating stick. Ayan. So, it means baked na po ang ating muffins. Yan. Lahat tine-check ko kasi I want it really baked. Not overbaked, tama lang. Yan, how lovely, di ba? Yan na ang 12 pieces na big chocolate muffins ng lola nyo. Ayan, so ready to serve na po agad yan. Kaya naman, it's time for us to dig in. Okay. So, magugustuhan to ng mga bata, ng mga nagpapabata. Yan. Alright. So, this is our merienda. It can be dessert. It can be snack. Enjoy it with something cold or something hot. O kaya naman with baso. So, I am eating baso kung tawagin. This is Indonesian soup. Ito ay mayroong giniling na chicken. So, this is like chicken balls na may kasamang cornstarch para mabuo. Ganon din naman yung meatballs. And it has some vegetables. Ayan. So, meron siyang broth. Okay. So, let me enjoy my sabaw. Pagkatapos, I will enjoy my muffins. Ito ay tad-tad ng chocolate chips sa ibabaw at saka sa loob. Alright, let us see kung naging balanse ang aking pagkakalagay ng mga chocolate chips sa loob. Meron yan, nalusaw na lang sa loob. Or hindi ko makita. Anyways, this is my not so dense chocolate muffins. Yan. Whatever I cook, whatever I bake, I eat. Yan ang pamantayan ko sa buhay.